mandali niya. Natin ngayon is ningnang na purong. Dahil pa rin lang yun na purong. Kelugilar ang adwagan. Bakit? Buboy pati kay. Awa, lay boboy ne. Ito net, konto net. Shoutout kaya kayo. Harare kapaliya. Apon Tonyo. Parembong. Sino kong kapalit? Talagang kayo po to. Yan na kayo. Ayan tayo. So, gini. Yan na kayo ba yan? Ba? Oo. Mura lang ko niya na. Uy. Wow, ang dami. Oh, vlog natin ito, Manang. Ang dami. Anong luto yan, Manang? Ano? Sinigang. Sinigang na anong sidayan? Yan, ihaw mo na yan, Ren. Pag mahugasan na, pwede nang ihaw. Ito, iyo natin ito, no? Iyo lahat yan. Ang dami naman. Ay, hindi. Ikaw yun. Hindi Ay, natin marami. maubos. I-wrap natin yung iba. Ito lang iwan mo, ito. Kasi pang-prito yan. Ay, prito. oo nga pala. Masarap na isda yan, no? May tip lang yung ano, Ito yung parrot, no? Oo. Ito, anong tawag dyan? sungayan. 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 Yan, masarap, no? Yan ang ano, special na isda. Sa Ilocos. Ilang, no? Oo. Hindi mo Mahal niya yan. malalim, makapal na rin. Sa sasoy at saka may siling. Tamamang ko. Oo, ah? Tatanong ng tamamang ko. Oo, kailangan pag Ano nalangnan. po eh? May uli. Teka lang, Joy Boy. Ito, ano to? Ang tawag dito? Anong tawag sa Lobster. Lobster to? Ibang klase lobster to. Parang may hawig sa ano? Ha? Oo, may hawig sa dugong. Tapos may, ano to, lobster talaga. Ay, wala. Mga hospital yung gumagawa. Wala daw uli. Walang uling? Wala sa tindahan? Wala boss. Mga hospital yun ang gagawa. Oo, sali nakakang Lola Letsa. Ako po ito, nila rin pa rin po kumana ka pa ka rin. Sarap ng ulam, oh. Joy Boy. Bigyan kitang longganisa, yung longganisa ano, Joy Boy. Nabigyan na. Binigyan na? Binigyan ka na? Ilocano? Nakayo mo, Ken? Ako may malaligay. Nino? Hindi mama. Bakit? Paano yan? Lagi yata nagpapamassage ngayon si Makmak, no? Nawili sa massage. Pumasage labas sa buri-buri doon. O kami dalawa rin sa mamaya, kami naman na magpapamassage. Maganda raw doon eh, marirelax ang buong katawan mo. Sorry ano boss? Ha? Huwag lang kayo mga O mamaya, tatanong kayo mama kung saan. Baka ikaw, baka gusto mo rin sumama. Tanggalay pa si Malago. Bilin-bilin, nagmakdo kayo kagabi ha? Na? Sana all. Anong oras na yon? Alas 11, alas 12. Ah, Hanggang alas na pala. sana all. Sabi ni. Kalat-kalat yung kwarto. Linisin mo na yung kwarto. Ayos-ayos ka na dyan. Ano? Ikaw mag-ayos dyan. Alikalat yo yati. Oo nga, ikaw, Scarlett si ate, ikaw mag-ayos. No, alikod yosa. Hindi ka marunong. Palit Anong alam mo? kumalan. Palit kumalan. Pawis aman iden. Oo, pawis ka. Kumain, alam mo lang, kumain no. Ayos-ayos ka rin pag may time. No. No. Sinong bumili niyan? Yati. Si ate? Bili Shopee yati. Ah. Papit. Patpit. Love mo si ate. Ah, oo. Meow meow. Hindi ka sleep? Kala ko sleep ka. Ayaw mo sleep? Ble. Ble. Jumbo. Ano yung mga karga mo? Inakot mo lahat yung deliver kagabi? Boss, dila ng bumbong. Ha? Dila ng bumbong. Ah, o nga pala, di na nakatrack. Buti boss, dinala boss. Kung hindi, Hindi ako ting pa. mga ilang akot yun? Puti lang boss, siguro mga tatlo. Tatlong balik. Buti may truck, no? Isang balik lang, no? Ang balik lang, pero parang wala man naman yung truck. Parang wala Konti lang, naman. oo, konti lang. Pero kung gusto mong i-request, pwede naman akot-akutin mo. Oh, nandito pala si Yapon Tonyo. Ha?
Puntahan ko muna sila, Antonio. Ginagawa nyo na yung gate? Ginagawa nyo na yung gate? Oo. Hanggang, Nagmerienda na kayo? di ba, hanggang kinukanya ni pare mo, Anong kinukuhan? dispray kita. Ah, Para, anong in-spray mo yung damo? O kahapon naman tayo, pumasok ka? hindi, nung biyay pare mo. Ah, ngayon pa lang. Nung Martes. Oo, Nung Martes. Martes? Oo. Okay. Par, good morning. Ako pala para, pamutok mo na rin eh. Sa lesena. Gusto niya whole day na yata, kahapon. Sabi ko, tumatawag din ako sa kanya, hindi sinasagot na ako, baka ako di narinig yung tawag. Nagluloko? Ah. Parang babae, no? Nag-iiba ugali, no? Yung green na truck ang dinala, pinagsakay ng bako, no? Ba, okay na pala to, no? Gato. Ay, singgawa mo ini para. Sa lesena. Hindi mo sa namin ng karin. Sa lesena. Ay, siya. Dumali, yo. Ba, ang linis ng ano ngayon ah. Ito ilalagay natin sa ano? Sa stall? Yung ano? Inodoro? Ganda. Kala mo bago ah. O, kala mo bago ah. Moriatic lang to, no? Tinira mo sa Moriatic? Oo. Tama kayo yung ginagawa mo na punto nyo. Baka mamaya yung timpla mo, tama? Mapapatay kaya natin yung mga damo dyan? Yung doon na ano na? Nalanta na? Hindi pa? Hindi pa? Sakto naman yung ano, timpla. Oo. Baka mamaya makikiliti lang yung damo dyan ha? Hindi mamamatay. Magtatakip ka ng ano? Ilong? Hindi. Bah, magtakip ka. Para sigurado, mabagsikin. So ito yung sakay ng loader guys, no? Pag sinasakay namin yung loader dito, hindi kaya sa truck. Saka yung isang bako namin na kulay green. So ito pa yung isang garahe natin, no? So yung tatlong bako niya naka-deploy. Isa lang yun nandito. Ito yung kauna-una ang bako ko. Dito ako nagsimula. Ano? Katindis? Katindis? Ano yung maliit o malaki? Oo, yung maliit. Maliit? Sige, sige. Ikaw bibili? Oo, yan. Pili. Sige, sige. Pagbabay ka na lang. Diyan na tayo kakain mamaya, par. Sabay-sabay na tayo kakain dito. May dala kaming seafoods. Tsaka longganisa, ha? Noodle fight tayo dito. Oh. Pasalon tayong cutting dish, par. Sige. Magbabay ka lang.
Na par? Kulang lang isa? Anong kaya par? Ikaw na lang bumili. Bumili ka na ng isang tubo tsaka cutting disc. Antonio, si parang bong na lang bibili. Kulang lang isa? Dito libutan ka lang. Dito lang. Sinamong malati. Tubular na malaki lang. Okay. Tsaka makalak si Selita na par? Kasi na ito. Na? Yung malati. Pag yun na natin Paglibutan. Dito magbular ay tubular kita. Oo. Kailangan dito paglibutan. Ay, kasi na yan. Saan na lang abot doon? Kita mo. Awatin ka rin! Oo, pinili. Ayan, hindi nagagamit yan. Kita libutan mo ngayon. Itong tubo. Isang tubo. Ikaw na sali na par. Mag-truck na kam. O motor. O motor lamang. Sige. O punta na mula ako kita nga par na. Ikaw ang tonyo mamamba na kam. Oo, alay pa. Paano ko pa inibos kanya? Sige. Kaya kinaldo. Magmirenda na kayo. Ilan po po? O mirenda ako papar. Punta nyo kita nga na par. Sige. Ay wa, dumali ha. Ay wa. Diyan na rin dalata ko na. Dala rin din. Kaya dito na nung ganito. Ano ko yun yung makabagbagyaran yun, no? Walang meron yun. Wala. Mga sarap na. Hindi na to. Oo. Seafoods. Bango. Ano pangalan ulit niyan? Sa nangyan, Mats? Purong, yun sa amin Purong? yan. Oh, Purong? Oo, purong ng ano, ng dagat. Masarap. Oo. Mahirap siguro ulihin ng purong na yan o Mangats? Oo. No? Ito ano ng Ilocos to, di ba? Oo. Longganisa. Oo. Longganisa ng Ilocos. So bulong saging taba? Okay. Yeah. Wah. Ang bango. Kaya isa na yata? Yeah, ano ba? So magdala ka to sabon eh. Kaya talinuto ra. Alita na? Alita na mo. Ika. Dala ka dito. Pag munagan kay baden. Anong luto na to? Papayat ko nga sa Kanya mandala niya. Yan. Oo. Wah. Ano? Oh. Sakay na ba? Baro. Naganda kayo, ang ganduya mo. Pamuntok. Yan wala rin.
Ha? Kami naman po ang himpilan ng radyo sa Pilipinas na naririnig ng live. Kaya po ang number 1 nationwide. Kaya po Ha? Boy, Para? Tanyo. yaman na rin nung galing sila. Dr. Ferdinand Bongbong Pagdilaw ng Cagayan de Oro City. Kasi Ferdinand ang president niya, pwede ba Bongbong na rin ang palayaw? Alam to niya, manyaman? Oh, yaman yan sa lit. Barangay Bungrok, ayan. Pinili Ilocos to dahil missing lang naman. Kanyam darang purong nga rin yan, ya? Ha? Pupugat-pugat ka. Pawala-wala, gano'n. Teka, report mo na kay Lizelle. Report ni Lizelle. Sana si. Sana si. Hindi may amto nyo. US Marines, aarangkada ngayong araw. Saan? Bravo nga mga puton. Lizelle. Sister Ella Kai, umarangkada na ngayong araw ang pinakamalaki. Lokos pa na yung babing pinaniyam. Yaman na rin, oh. O masa ng Pilipinas at Amerika. Ano? Ginaganak ang opening ceremony sa Fort Bonifacio, Taguig City. Ayon kay Captain Harold Reyes. Yaman lang alakan. Labat? Laman lang na. Manyaman na rin Natama ka ba, Lar? nung ganun sa Ilocos. Parte ng 2 linggong pagsasanay ang tinatawag na maritime flight o Yaman? pagpapagawag sa lumang oil tanker ng Philippine Navy na BRP Lake Candelaria sa Barangay ng Zambales Na? sa July 15. Magsisilbing kalaban ang Nano ka na? Kaya nang gumo ano? Wala nga na kung magbasong at ikang bato. Yan, wala rin. Matatanda ang noong Abril, Gamata mo na akong buong. Ano na ba? Amerikanong sundalo bilang bahagi ng pinakamalaking barikatan exercises. Yaman ha? Naman ya? Ay isinasagawa Kay? sa sanayin ng kakayahan Seafoods? Ha? territorial defense. Ano pa? Magdedeploy Okay, naman bro. ang Philippine Navy ng corvette na VS Conrado Yap, Literal Patrol Vessel na VS Manuel Gomez at iba pang barko. Ano amto nyo? Pad ng ilang asset ang Naval Air Wing at Philippine Air Force. Tatagal ang masa ng Philippine at US Marines hanggang July 21 Naman? at isasagawa ang iba pang aktibidad sa Cagayan, Tarlac, Palawan at Cebu. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito, si Lizelle Once. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa biso. Sama-sama tayo, Pilipino. Pwede ba palbugin nila yung nang nabubuli sa ating Ano mo? Ano ba? Ano? Bugon na ako eh. Nangangarang ka ng Nasi ba? Amto nyo? Oh. July celebration. Director ng Anti-Terrorism Council mula kay Kuya Attorney June Pero, ma, tama mo lang. Happy birthday din kay Sir Frankie Moises Mabanag mula sa San Diego. Ano wala rin sipos na kasi ang tilapia po bangus. Ang Kamara tiniyak na aprubahan ang 20 na priority bills ng Marcos administration sa muling pagbubukas ng sesyon ngayong Hulyo. Detalye mula kay RH12. Naman. Manamilki. Nakayap sa Sir L. Kadiaka House Speaker Martin Romualdez na tatapusin at pagtitibay ng Kamara ang 20 panukala na sinukoy sa Oo ka na. ng Legislative Executive Development Yaman ka bang? Ano na? Wala pang kay Marlon na? Nakakatunuan ng India Terrorista sa Congress. Ay, hindi kayo na yan. Bahan ng naturang mga bills Kaya kami bagay pagkakaman. sa 20 priority bills, dalawa ang Bawi namin, ito na pati Boboy. Uy, gana akong ila pa sa tandamangan. amyenda sa tax Boboy, may namin din ba? National Accounts coming up. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas ang nagpanukala ng sa 20 priority bills pati 6 ang naaprobahan Ano naman? So, Ikatlo tuloy sa Naman doon rin kayo doon. regular session ng 19th Congress. Ang naman na. ay ang National Right Sizing Program, ang Unified System Malaw kang kaya tam na. Separation, Retirement and Kaya, NUP, wala nga lasang kayo itong chemical. at ang miyenda sa Organic. Tabanan niya? Transportation Office na Ano ba na? Ito nyo. Nang gagawin mo kayo yung ito nyo. Saan na ba? itong Bago ka namin na ako nag-epin. talagang pinangalanan ha. Ano ba ang gusto nga Wala kayong pangalan. ano ba ang gusto nga ano ang makang kontrata sa ano sa Parnasi po, oh. Oo? Wala? Ay, hindi. Itong EP for Saan mo? private motor vehicle Saan yung pinasa? ay naitay sa pambabrasa
litrato ng Undersecretary sa LTO Region 9. Naman? Oh. Ha? Solid na? Yun na ba, ha? Ayan. Yusek to, ha? Ayan. Solid? Ayon na sa ating bubit. Abay, mga Kaya ba't namin ang so tutura may pa? Alam tuto kayo? Nayok maneo. magkaroon ng franchise to Alas operate. 2. Pero dito Ha? talagang Tututura kaya gandalan. matindi ang kanyang pambabraso kaya pressure yung Sa may kanya sa mayayaran na ka. Na? ayun nabigyan niya Uy, na. Frankista ayan itong mixer ng isang undersecretary talaga naman ano ha anong kanya Ano naman? talaga ha weather talaga Kaya namin alam to niya. Kaya malyari kang bobo yan po kang kay. Kontonet da. di mo na ay pinintang May nala rin kaya kasanggata kayo nito. Kaya sa aral dati. May nalapit man. Oh. LTO Region 9 Ito ka lupa ng adwa? Hapon to nyo and parin bong in. Kontonet and boboy out. binulot ang papel Yan ako palit. Ano kapalit? yes hinugot ang papel ha ayan ng kalaban para makalusot Papakapunta no? ang kanilang Isa na na rin. kontrata kaya Maftabo na. iipil lang yan ha Dapat, bami-bami kami. kaya pangalan parang Hindi mo mananong Ayan. mga silang katawan. At ayon na sa ating bubit, ang ayun, naku, kontrolado nila ang naman? ano, ha? Mga racket dyan sa LTO Region 9. Ito na po pwesto niya, oh. Yusek. Okay mo garay. Ang Yusek na ginagamit ang kanyang power. Ang kanyang influensya. Ayan, para maalis Alam taba pa rin. dabihan na at mapalitan ng bago. Nahawak ng kanyang mister. Ayan, naku, mister pala, ha? Oh, wala akong bong, hindi pa oh. Po. Go. As in, Kaya naman tumaya. sabi si Yusek L, ano? Laban ka? Ha? Wala akong bayan. Laban ka pa? Ha? Kamusta naman yan, oh? Ay, Nicole Hindi ba, Lopez, ipinibenta nga ba ang AirAsia Philippines for sale ba yan? Saan ba ay Nicole Lopez? Or Sister L? 954. Tabo. Uy. Okay na. Punto namin eh. Ka. Okay na, okay na kayo. Ano sabi mo ang nyo? Ano naman? Kaya palukot na kakap si Antonio, oh. Na, kaya namin talakad. Mayaman talaga tangasan yan. Na?